welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video is meron akong nakitang video na naman sa Facebook, ganon. So actually ang video na ito ay in-upload ko na to sa YouTube ko noon, pero hindi pa kasi ako monetize na So sabi ng mga kaibigan ko bawal daw kasi reuse content. Kaya ang ginawa ko ngayon, kasi monetize na tayo, char. So dahil monetize na tayo, so gusto kong i-upload siya uli. Oo, ang video na to. So ang video na ito pala ay tungkol sa isang babae na nag-TikTok sa harap ng Kabaong. So ewan ko ba kung nakain niya, bakit yung TikTok sa harap ng Kabaong? Dahil nakakulot. So parang nakakatakot. Tapos yung patay is medyo gumalaw siya o lumingon, ganun. At saka gumalaw yung bibig niya, ganun. So ewan ko ba kung Tutuo, so kayo nang humusga, ganon. Pero para sa akin, nung tinignan ko siya, nakakatakot talaga siya dahil, oo, parang totoo talaga, kasi gumalaw talaga, oo, kasi may mga slow-mo naman tayo So yun na nga, nakita ko siya uli, tapos ngayon, i-upload ko ngayon. So, yun na nga, eto na yung video, kayo na ang humusga. Video guys. So kung ano ang nararamdaman mo at kung anong masasabi mo sa video na yon, comment down below mo na kung natatakot ka or whatever it is, di ba? In English. So yun na nga. So comment mo na, huwag mo nang patagalin. Comment down below. Thank you. Bye-bye.